Di ba nakaganyan? Di ba na live? Nakaganito? Mak, nakatayo ba pag nagla-live? Mak, tayo ang cellphone pag nagla-live. Ay, paano? Nakahiga? Nakahiga. Nakaganyan pala. Boss, pag YouTube, pag Facebook pa, Tinder. Isang oras ka lang, ano eh, 9:30. Pagalitan pa. Pinapalipanan ka. 9:30 ka. Bakit wala? Ba't di nakaganyan? Rotate device. Mahina tayo nito. Tawagan mo nga si ano. Hindi man kasama eh. Kala ko, tinawagan ka na. Ayan. Gandang gabi po sa inyong lahat dyan. Shoutout pong lahat sa inyo dyan. Live po tayo ngayon. Kasama po natin yung mga kaibigan natin dito sa bahay. Si Mrs. Ayan. Shoutout kay Daddy Frankie. Ayan. Shoutout po Daddy Frankie. Magandang gabi sa'yo. Ayan. June Dulay Monar Channel. Hello po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Kay Leo Luz. Hello po. Shout out po sa iyo, Leo Luz. Ayan. Sensya na kayo. Ngayon lang ako nag-live. Magandang gabi sa inyong lahat dyan. At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon po, napakasarap po yung pagpunta namin dun sa Batangas. Dahil nakasama po natin si Kuya Bal Santos Matubang. Sa kanyang cutting ribbon po ni Kuya Bal Santos Matubang. Shout out po kay Kuya Bal Santos Matubang, kay Kalinga Prab, lalong-lalo na po yung mga tropa namin doon na nakasama po namin. Shout out po lahat sa inyo dyan. Maraming salamat po sa pagtanggap din po sa amin doon po sa Batangas, Lipa, Batangas. Ayan po mga kaibigan, masayang-masaya po kami roon dahil nabigyan si tatay, ang pangalan nito, si tatay, binigyan po ni Kuya Bal ng bahay doon sa pinatayuan niya ng bahay, napakagandang bahay. Kaya po lubos po tayo nagpapasalamat kay Kuya Bal. Sana marami pa po siyang matutulungan. Ayan po mga kaibigan, magandang gabi sa inyo, sa mga 4 viewers natin dyan. Salamat po sa pagpunta sa akin channel. Ayan, Mr. Kilabot Channel. Shout out po. Maray na banggi po tabi sa imo. Ayan. Salamat po sa pagpunta dito sa namin, sa channel namin. Pahiga ba? Sensya na kayo, medyo naguluhan ako eh. Sabi? Bakit hindi maano yung paano? Patingin nga dyan. Ay, oo nga pala. Oo nga pala. Bakit ganon? Ay, bakit ganon? Hindi natin nakuha yung Ayaw. Ha? Di ba?
Ayaw naman. Oo. Ayan po mga kaibigan, hindi ko mapahiga. Ayan po, magbibigay lang po tayo ng update. Sir Kilabo Channel, shout out. Ayan po, si Mr. Kilabo Channel. Magandang gabi sa'yo. Shout out po sa'yo. Suportahan po natin si Mr. Kilabo Channel. Puntahan niyo po yung bahay niya, mga kaibigan. Lalong-lalo na po si Daddy Frankie. Suportahan po natin siya. Hello po kay Idol Arthur Sea. Kay Leo, shout out. Magandang gabi sa'yo. Salamat sa pagpunta dito sa channel ko. Magandang gabi sa iyo. Ayun. Update lang po tayo dito na Tabi. kay Kuya Bal Santos Matubang. Sabi ni Mr. Ngayon nandito pa sila po sa Maynila. Hindi pa po siya nakakauwi. Nasa Quezon City po si Kuya Bal. Ayan. Gusto sana natin pumunta ron, kaya lang, siyempre, busy rin po tayo sa ating ginagawa, trabaho po natin, kaya hindi po tayo makakapunta sa kanya. Shout out mo yung mga Ayan po, shout out po kay John Dulay Munar Channel. Hello po sa iyo, magandang gabi. Andrea di Channel, shout out po. Ma'am, magandang gabi po. Salamat po sa pagpunta dito sa channel po namin. Ayan po, siyempre po kay Arthur Sea po. Napakabuting tao na kaibigan po natin na nakakasama natin. Siyempre po kay Daddy Frankie. Hello po sa iyo, Daddy Frankie. Sana makapunta na rin kami dyan sa iyo. Pasyalan po kayo namin nila Arthur Sea. Shout out si JF tsaka kay AJ Idolo. Siyempre po yung mga iniidolo natin sila Kuya Bal Santos Matubang tsaka kay Ate Edna Vlogs tsaka kay Kalinga Prap. Hello po sa inyo, magandang gabi. Ayan po, supportahan po natin yan, sina Daddy Frankie, mga kaibigan. Puntahan nyo po yung channel nila. Matulungin po yan, charity vlogger po yan. John Dulay, shout out po sa iyo. John Dulay Munar Channel po, mga kaibigan. Ayan po. Siyempre, Marlene Buban po, mga kaibigan. Shout out po kay Marlene Buban. Ayan. Ayan po ay sige, Kernel, si Ma'am Andrea po yan. Supportahan po natin si Andrea di Channel po. Napakabuti po yan na kasama po natin sa team natin. Ayan, napakabait po niyan mga kaibigan. Sabi ni Arthur Sea and Good and Andrea di Channel. Nag-PM ako sa'yo. Rob kanina pa. Arthur Sea, Gob Andrea de Channel, nag-PM po ako sa iyo kanina pa. Hindi ko pa nakita eh. Tingnan mo nga eh. Sabihin mo, hindi ko napansin. May YouTube na rin ba si Ma'am Marlene? Wala pa po, Daddy Frankie. Mahihain. Oo, gagawa pa lang daw siya. Mahihain sabihin. Mahihain daw siya. Shout out po to all from Team Bubuli Angel. Shout out po sa mga Team Bubuli, Team Kalason, lalong-lalo na po kila Ingrata Ortez. Andrea di Channel. At saka kay nabasa ko na. Carmen. ayan po. Daddy Frank. Shout out po lahat sa inyo dyan. Ayan. Sabi ni Daddy Frankie, hahaha, gawa na.
Gagawa daw siya, Daddy Frankie. Pero, hindi pa ngayon. Hindi pa daw ngayon. Shout out pala kay Commander Chorba. Lalo-lalo na po sa mga Papagawa na rin si Aling Rochelle ng Kalason, tapos YouTube ating channel bubuli. niya. Siyempre, Madam Ingrata Ortez po, mga kaibigan. Basahin Ayan. mo, Frank. Mary Ann Calibuso, hello po sa'yo. Magandang gabi po. Si kay Mary Ann Calibuso. Sabi ni Daddy Frankie, papagawa na rin si Aling Rochelle ng YouTube channel. Ayun, pwede yun. Oo, paggawa natin si Aling Rochelle ng YouTube channel. Ayun po mga kaibigan, kaibigan po natin ng asawa ni Daddy Frankie. Gagawa din po siya ng Bentot TV, shout out po kay Bentot TV. Supportahan po natin si Bentot TV, mga kaibigan. Ayan po, salamat po sa pagpunta po sa channel namin. Maraming pong salamat sa iyo. Mary Ann Calibuso, hello po Ma'am Andrea. Galing po yan kay Mary Ann Calibuso, mga kaibigan. Ayan po, napakasaya po nung pagpunta namin sa Lipa, Batangas. Ang dami pong pagkain doon, mga kaibigan. Busog na busog po ako doon. Ang sarap po ng mga luto ni ang pangalan nito, nagluluto doon. May channel po yun. Nandali po, nakalimutan ko. Anong tawag nito? Mamaya, hindi ko pala nasulat. Oo. Tsaka yung mga kasamahan po namin doon. Wala ba si Utod TV? Andy Kayakap. Tama ba? Hello po sa iyo. Sabi ni Andrea channel. Wala ba si Utod TV? Ay, wala po si Utot TV. Wala po dito, nasa Quezon City. Nakakatuwa ngayon si Utot TV. Shout out kay Utot TV. Daddy Frank, kasarap ng salmon niluto na namin kanina. Thank you. Ay, maraming salamat daw, Daddy Frankie, sa salmon na ibinigay mo po kay Arthur Shea. Maraming salamat daw. Galing po yan kay Andrea de Channel po, mga kaibigan. Ayan. Alam mo si Daddy Frankie, napakabait talaga niyan eh. Tingnan niyo po yung mga channel niya. Napakabuti po yan. Shout out po kay Rose Buban. Sa aking hipag na napakaganda. Ingat ka palagi dyan sa trabaho mo, Ate Rose. At sana Thank you pala sa binigay mo. ayaw nga pala, salamat pala po sa binigay mo sa amin. Ate Rose, mga gulay. Maraming salamat, Ate Rose. Ingat ka palagi sa trabaho mo. Shout out po dyan kay Ma'am Pinina ko. Yan. Lalong-lalo na po kay Doc. Maraming salamat po. Ingat po palagi kayo dyan sa Batangas kung nandyan pa po kayo. Kung wala na po, biyak na ba to, Quezon City. You're welcome. Sabi po yan ni Daddy Frankie. Maraming salamat po, Daddy Frankie. Supportahan po natin yan, mga kaibigan. Ian De Los Reyes, hello po. Shout out po, parang Elvin. Ayan, si Ian. Ayan De Los Reyes. Hello po, magandang gabi. Salamat po sa pagpunta dito sa channel namin. Bukas na ba? Kailan pa pasyals ng Pasig? Siguro, pag medyo hindi na po busy, pasyal po kami dyan. Ayan po, mga kaibigan. Ayan ang natin si Ma'am Evelyn PH channel. Hello po. Good evening, Bicolano Elvin. God bless you and your family, also to your channel. Marami pong salamat, Evelyn PH channel. At natutuwa po ako dun sa kwento mo nung gabi. Kasi tuwan-tuwa ka po na pinag-shoutout ka po ni Kuya Bal
doon sa live ko. Maraming salamat sa pagpunta mo sa live ko kasi andun po katabi ko po si Kuya Bal na shout out ko po niya. Siyempre po isa po tagahanga po ni Kuya Bal. Andun po ako. Hindi po kayo ma-shoutout siyempre. Lalong-lalo na iniidolo mo po, Ma'am Evelyn. Evelyn PH channel, supportahan po natin 'yan. Ayan po. Napakabait po 'yan. Pagtulong din po 'yan, lalong-lalo na po sa mga trabaho niya. Diyan po minsan sa City Hall yata si Ma'am Evelyn. Ayan po mga kayo. Punta kayo dito, shot tayo nila parin Charlie. Ayan mo po pag pasyal na lang po ako. Maraming salamat po. Ayan. Ayan de los Reyes. Ayan po kay Ma'am Evelyn PSD channel. Ayan. Maraming salamat po sa pagsuporta dito sa Bicolano Elvin. Lalong-lalo na po sa mga kasama natin. Hindi kasi hindi nakaano yung cellphone ko eh. Oo, ayan. Alam mo kasi hindi pa ako marunong gaano dito sa magkalikot eh. Nalilito pa po ako, mga kaibigan. Ang laki ng inaanak natin na si Budoy. Oo, malaki na. Malaki na, Oo. Salamat po. JLTV Official, good evening, Idol. Maraming salamat sa iyo, JL. Napasaya nung pagpunta natin doon sa tawag nito, Lipa, Batangas. Enjoy po tayo doon. Alas 7 po sa umaga, doon na po tayo. Grabe po, napakasaya. Nandun si Kuya Bal. Bali po hindi po tayo nanghihinayang sa pagpunta kahit medyo malayo. Kasi andun yung mga iniidolo natin, mga vlogger. Ang dami po natin nakilala doon. Ayan, shout out Ben dito sa Biak na Bato, Quezon City. Shout out po dyan sa mga taga Biak na Bato, Quezon City, Bertong Boni, Kimarin Basyon, kay George Buban, Marvin Buban, Joros, kay Putot TV, kay Harlene, kay asawa ni Bert, Catherine. Ayan po, kay Catherine. Shout out po sa inyo lahat dyan. Kay Nyog. Ayan po mga kaibigan. Ayan po. Maraming salamat po sa suporta nyo. JLTV Official. Yes, sabi ni Evelyn PH the channel, yes po, kasi matagal na ako fans niya. Marami siya upload niya na sinusubaybayan ko. Nag-aalala ako kapag nakikita ko siya nasa kabundukan. Tapos noon, siya po ang nagbubuhat ng bigas. Oo nga po, Ma'am Evelyn, tama ka po dyan. Idol din po namin siya. Kahit yung misis ko po, idol po niya. Sobra. Maraming salamat po, Ma'am Evelyn, sa pag-idol mo po kay Kuya Bal. Pagpalain ka po ng Panginoon. Ayan po. JLTV Official. Daddy Frankie, good evening po. Galing po yan kay JLTV Official. Ayan po, mga kaibigan. Alam mo, JL, yung pagpunta natin doon, napakasaya, di ba? Grabe. At pagkain, napakaraming pagkain Talagang na-enjoy yung pagpintura ng bahay ka. Tsaka yung pagpintura, talagang bilib ako sa'yo, JL Napakasipag mo Ang galing mo pala magpintura. Maraming salamat po, Ate Ros, Buban. Salamat po. Sana po mag-iingat po kayo sa trabaho nyo diyan sa Biak na Bato, Santo Domingo, Quezon City po. Hello po sa inyong lahat dyan. Shout out po lahat sa inyo dyan. Ayan po mga kaibigan.
Sunod, may pabahay pa raw si Val Santos Matubag. Saan na? Tanong, Oo, meron pa. Andun yung katabi niya, papabahay ni Kuya Bal yun. Yung katabi, JL. Yung minsan nag-CCR tayo doon. Ano yun, aayusin ni Kuya Bal yun. Aayusin ni Kuya Bal yun. Oo, sa susunod may pabahay pa daw si... Oo. Tama. Tama po, JL. Oo. ingat ka palagi sa world. JL, ingat ka palagi sa trabaho mo, Medyo mahirap yung trabaho mo. Huwag kang masyado magpupuyat. Minsan, tulog-tulog din. Salamat talaga, Bicolano Elvin. Lagi ko siya binabati sa mga live niya. Pero talaga, hindi ako napapansin. Kasi ang daming message pero tinatsaga mo ako sa pakiusap ko na mabati si Kuya Bal. Walang problema po, Evelyn PH Special. Oo. Lagi may pa-shoutout. Pag po nandun po ako sa kanya, lagi po kitang papa-shoutout po doon. Ayan po, marami pong salamat. Ayan, salamat. Host, galing po kay JL TV Official. Ayan po mga kaibigan. At yung pagpunta namin doon, hindi talaga po kami nangihinayang dahil sa oras namin na ginugol doon. Tagal po kami doon, mga siguro alas 7 hanggang alas 3 kami doon. Tapos yung nag-cutting ribbon na, talagang ando na umiyak na si tatay dahil sa sobrang tuwa niya. Yung may-ari ng bahay, tuwang-tuwa po siya. Kaya napakasarap po na makikita natin na napasaya naman. Isa na naman po sa napasaya ni Kuya Bal Santos Matubang. Thank you po sa TikTok Pang 100 po yun ng 117 bahay na po yun ni Kuya Bal, mga kaibigan. Yung binigay niya pang 170 na po yun. Kaya hindi rin matatawaran yung mga ginawa niya ni Kuya Bal. Kasi akalain mo 170 na bahay, sino makakapabahay noon na gano'n? Talagang maano ka sa kanya maiidolo mo talaga. Sayang host, hindi tayo pinasayaw ni Kuya Bal Paro-paro. ng paro-paro. Talagang sasayaw ako, JL. Nagaantay lang ako noon. Nagaantay lang talaga ako. Nung tinatawag, mga kasama ni Kuya Bal yung tinatawag niya. Sila Team Kagawad, ang unang sumayaw. Shout out po kay Team Kagawad. Oo, si Team Kagawad, shout out po. Mabait po yun si Team Kagawad. Suportahan po natin yan. Oo. Siya pa yung binigyan ni Kalingap ng motor. Bike lang yung binibigay. Motor yung binigay ni Kalingap Rap kay Team Kagawad. Ayun yung doon. Kaya nung nakita ko siya, tuwang-tuwa rin ako kay Team Kagawad. Sabi ko, ito pala yung sabi kong gano'n. Ito pala yung si Team Kagawad. Lalo na yung sumayaw pa siya, doon pa ako na sa kanya. Nagulat nang sumayaw siya. Hindi nila alam, dancer tayo dito sa... Oo nga. Talaga nga ako, magaling talaga ako sumayaw. Lalo na yung cha-cha, sumasayaw ako. Good evening po sa lahat na nandirito sa live ni Bicolano Elvin. God bless you all. Marami pong salamat. Suportahan po natin si Evelyn PH Channel. Mga kaibigan, puntahan nyo po siya at para po lagi po din po siya nagla-live. Minsan po puntahan po natin si Ma'am Evelyn. Evelyn PH Channel po, mga kaibigan. Ayan. Shout out po kay Robert Buni. Hello sa iyo.
sa aking kaibigan na si Robert Boni. Hello po, Bert. Kumusta kayo dyan? Shout out po lahat dyan sa mga taga-Biak na Bato. Asawa niya yun. Sino nga yung ano? Lalong-lalo na po kay Jasper, shout out po. Tsaka yung asawa niya. Tsaka kay asawa ni Bert po, asawa ni Bert, mama? Catherine. Kay Catherine pala. Lagi akong nalilito. Kay Catherine. Hello po sa inyong lahat dyan. Salamat po sa panonood. Ayan po. Sa team ko po, Kalason Warriors. Shout out po sa team Kalason Warriors. Team Bubuli. Shout out po. Lahat po ng friends ng team Kalingap. Hello po sa inyong lahat dyan. Galing po kay Evelyn PH Channel yan. Maraming salamat po, Ma'am Evelyn PH Channel. Ayan po, mga kaibigan. Binabahagi ko lang po yung karanasan po doon kay pagpunta po namin doon kay Kuya Bal Santos Matubang. Doon po yan sa Lipa, Batangas. Kasi po, yung pagpunta namin doon at masaya po kami at nagkita-kita kami maraming vlogger. Shout out po kay Ken Red. Kaibigan po natin yan. Tulungan po natin si Ken Red. Napakabait po niyan. Sino pa? Siyempre, kay Bobby TV 143. Ayan. Shout out po. Tapos kay Kuya Paas. Ayan. Kay Brother Paas. Hello po. Salamat po sa mabuti pong pinagpapayong sa akin. Maraming salamat po. Tapos, sino pa ang mga kasama doon? Marami sila doon eh. Sino pa ba? Dapat pala sinulat ko. Ayan po mga kaibigan. At napakaganda yung bahay na binigay ni Kuya Bal doon. At natutuwa po tayo kasi isa na naman po na napakagandang pagbibigay ni Kuya Bal doon sa tawag nito sa pabahay po na binigay po doon sa mag-asawa na si tatay at si nanay. Di pa po ako sir nag-live, bago lang po ako product ako ni Ma'am Ingrata Ortez at Commander Chorba. Ayan. Kay Melcho Almamat. Opo. Vlog. Janet and J. Ingrata. Ayan. Oo nga pala po. Sige po, ma'am. Pag mag-live ka po, supportan ka po namin. Ma'am Evelyn PH Channel. Daddy Frankie, maraming salamat sa iyo. Diyan ka palagi. Mag-iingat ka po palagi sa trabaho mo, sa business mo. At sana pagpatuloy mo po yung hangarin po mo na tumulong po sa nangangailangan po natin mga kabarangay. Ayan po si Daddy Frankie po. Samahan po natin yan. Tulungan po natin yan. At tulong-tulong po tayo. Ayan po, shout out po kay Team Kalokohan. Yan. Shout out po, Team Kalokohan. Salamat din sa pagsama sa amin doon. At masaya po tayo, tandem po tayo doon. Kasama natin si Arthur Sea, siyempre. Ayan po mga kaibigan. Maraming salamat po sa mga nanonood sa atin ngayong gabi. Ayan po, yun. Nung time na kumakain kami doon, kaya ibinabahagi ko po yung doon kasi nung kumakain na kami doon parang una nahihiya ako doon kay kay Kuya Bal minsan ko lang makasama yung kumain doon sa
doon sa Batangas. Kaya Basta masaya po. sama-sama, idol. At walang iwanan. Anything happen. Ayan, basta sama-sama idol, walang iwanan, anything happen, hanggang lahat tayo ay magtagumpay. Ayun, magandang kasabihan yan, galing po yan kay Daddy Frankie. Ayan po mga kaibigan, Anak na bubuhay. Wala. marami pong salamat Daddy Frankie at isa ka rin po sa kasama natin na napakabait at matulungin. God bless po sa iyo, mabuhay ka po Daddy Frankie. Ayan po mga kaibigan at masaya po yung mga hangarin natin sa bawat isa. Ayan po. Ayan po mga kaibigan at magandang gabi sa inyong lahat dyan. Alas 9 na po. Ayan. Naka 30 minutes na po rin po ako. Ayan. Salamat po sa pagpunta rin po sa YouTube channel ko. Oo. Isang oras po tayo at salamat po sa inyo dahil nandirito po kayo at sinasamahan po ako. O nga pala idol, pag yumaman ka na, kaibigan mo pa rin ako. Siyempre naman Daddy Frankie, hindi ako magbabago. Kung ano po yung pinagmulan ko, ganun pa rin po ako. Hindi po ako magbabago kasi mahirap po na baguhin natin yung sarili natin na dahil lang po dun sa umangat po tayo. At hindi po tayo hindi po tayo ganun Daddy Frankie. At isa pa rin yung angarin natin. Kumbaga kung ano dati, ganun pa rin po. Ayan. Yan tayo idol, tama. Huwag tayong makalimot sa pinanggalingan. Ayun po. Maraming salamat po Daddy Frankie. Nasa QC daw po si Kuya Bal. Ako nakapag-monitor. Maghapon kami sa seminar about women empowerment and violence against women and children. Sa ano pala to si Madam? Ang galing naman. Thank you ulit. Super God bless. Marami pong salamat po Ma'am Evelyn PH Channel. Ayan, supportan po natin si Ma'am Evelyn PH Channel. Ayan. Ganda pala ng trabaho niya. Kanina po nasa Pasig po si Kuya Bal. Ngayon po nasa Quezon City na po siya. Umiikot siya medyo si Kuya Bal nag-iikot-ikot din kasi baka bukas umuwi na yun babalik na siya babalik na po siya ng Daet mga kaibigan. Ayan po, shoutout po lahat po sa inyo mga kaibigan, sa mga nanonood, maraming salamat. 7 viewers and 12 thumbs up po mga kaibigan. At salamat po sa suporta. At nandyan po kayo. At sana po ay pagpalain po kayo ng Panginoon. Ayan, Arthur Sia, hello sa iyo, magandang gabi. At sana nasa mabuti kang kalagayan sa ngayon. Roland Buban, shout out po. Magandang gabi sa iyo. Ayan po. Ayan po mga kaibigan, mga katropa natin dyan. Mag-iingat po kayo palagi sa araw-araw na ginagalawan natin dito sa lupa. Ayan po. At natutuwa po ako dun sa pagpunta namin dun talaga At minsan lang natin makakasama si Kuya Bal Santos Matubang tsaka si Ate Edna. Masaya po tayo dahil siya po yung iniidolo natin na vlogger na nagsimula po na
talagang na umangat po talaga na ano. Ayan po, nagkataon kasi na committee ko kaya need yung attend. Thank you Sir Bicolano Elvin. At pareho po kayo ni Kuya Arthur Seya. Ayan po mga kaibigan. Arthur Seya, baka makadaan ako dyan bukas. May meeting kasi ako dyan sa QC. Ayan. Arthur Seya, baka daw makadaan si Daddy Frankie bukas sa inyo. At sana magkita kayo. Ayan po mga kaibigan. Si Daddy Frankie. Ayan. Hello, hello. Share naman dyan mga true packets natin dyan. Hello po sa inyong lahat. Magandang gabi sa inyo. Shoutout kay Bimboy Boy Consiho. Ayan. Si Bimboy. Isa rin po natin na viewers. Ayan po. Hello po sa inyong lahat dyan. Ayan po. At sana po ito makabalik tayo dun kay Kuya Bal sa Daet kasi si Kuya Rap kasi gusto namin makita rin eh. Si Kuya Rap, Kalingap Rap. Yan, gusto ni Mrs. makita kasi yun eh. Di ba gusto mo makita si Kuya Rap? Ay, Rap. Ayun, pag daan tayo dun Oo. Pag medyo hindi na busy, talagang dadaan kami doon. Kampay tayo mga idol, ayan. Kampay tayo dyan, mga Bicolano. Ayan, siyempre kasama natin si Daddy Frankie. Shout out po sa inyo lahat dyan. Oo nga. Daddy Frankie. Ayan. Sabi ni Daddy Frankie, lasing na ako, nasin ko agad. Ayan. Ayan po, mga kaibigan. Merna Blanco, shout out po, Merna Blanco. Good evening po. Idolo, Bicolano Elvin, keep up the good work. Isa din po akong taga-subaybay ni Kuya Bal at Kalingap Rap. Ayan, isa rin po si Merna Blanco, tagahanga ni idol natin na si Kuya Bal Santos Matubang. Tsaka si Kalingap Rap. Ayan. Ayan po. Kumusta po, Merna? Salamat po sa pagpunta dito sa YouTube channel natin sa live. Maraming pong salamat po. Ayan, mga kaibigan. Ang dami rin sumusubaybay sa atin. Maraming pong salamat sa inyo. At sana po ay ingat kayo palagi sa inyong mga trabaho. Ayan po, nasa 38 minutes na tayo 6 viewers, 16 thumbs up. Ayan po. Magandang gabi po sa inyo lahat dyan. Sana po ay pagpalain po kayo ng araw na ito. Ayan po, nakatagilid yung natin, Dapat, Okay lang idol ito, katapos lang mamlansa. Ayan, ingat ka palagi dyan, meron sa trabaho mo. Ayan, maraming salamat. Ayan. Ay, meron na, puntahan mo si Daddy Frankie sa YouTube channel niya. Ayan, maraming salamat. Puntahan mo po yung mga nandito sa mga live natin. Ako lang pa. Noted, rotate mo idol. Hindi ko na-rotate. Daddy Frankie. Nalito na ako kasi ko na Dapat siguro na-rotate ko nung hindi ko pa napindot yung live Inapindot ko na yung live. Pag nire-rotate ko, hindi pa rin Ayan po mga kaibigan. At masaya mo po tayo kahit papano. At nakapasyal tayo ng Lipa, Batangas. Dapat nga
pupunta tayo kay Andy. Kay Andy, ang tawag na ito. Ayan. Kay Andy, gagapay ba? Mamaya, kukunin mo yung listahan ko. Ayan. Salamat po sa inyong lahat dyan. At mamaya-maya po ay puputulin na natin ang live natin. 1 oras lang po tayo, mga kaibigan. Hello po lahat sa inyo dyan. Shout out nga pala sa mga kaibigan natin dyan na sila yung mga team natin dyan, team Bubuli, tsaka kay team Kalason po, tsaka kay siyempre yung idol din natin na si Commander Chorba, tsaka kay Ingrata Ortez, mga kaibigan. Ayan po, ilong-hilaw po sa inyo lahat. Idol Arthur Sea, yung ingat ka palagi saan ka man ngayon. Ayan, salamat po sa suporta mo palagi sa amin. At nandyan ka rin po palagi, nakasubaybay. Daddy Frankie, sa susunod na lang. Oo, ayan. Ayan po mga kaibigan. Ay, ne. Ano nga ni? Ito ka na, di ka lang po. Mag-express pa muna dito. Ayan po mga kaibigan. Kwenta mo na lang. At salamat po lahat sa inyo. Sa mga nanonood. Tulong-tulong lang po tayo sa ating mga ginagawa. At ang tawag na ito, lahat po ay tayo naman darating po sa mga pagtaas ng channel natin. Sana po ay tsagaan po lang natin talaga. Dapat po ay talaga, yun po yung nangarin natin na pagtulong po natin sa kapwa. Ayun po yung pinakadabis nun sa atin. Ayan. Shout out po, Bimboy. Boying Conseo Rubio. Idol, pa shout out mo daw si Bimboy Boying Conseo. Ayun. Shout out po, Bimboy Boying Conseo. Ayan po mga kaibigan. At marami pong salamat sa inyo sa pagpunta po dito po sa channel natin. Ayan. Sana po ay huwag kayong magsawa na sumubaybay sa channel namin. Lalo-lalo na po sa mga kaibigan ko. Sa mga tropa natin dyan, sila Daddy Frankie, Arthur Sea, JL Official, AG Idolog, at sino pa mga tropa natin dyan. Ayan. Daddy Frankie, na shoutout ko na siya. Si Bimboy Boying Consejo. Salamat po. Ayan po, maraming salamat sa 8 viewers natin dyan. 19 thumbs up. Ayan po, mga kaibigan. Hello po sa lahat. Share po tayo. Ayan. Ayun. Sana po ay suportahan po natin lagi si Kuya Bal Santos Matubang. Napakabuti po yung ginagawa niya. At marami po siyang natutulungan. Masaya na po tayo na yung pagtulong ni Kuya Bal tuloy-tuloy po. Shout out kay John Paul Buban. Shout out po sa iyo. Magandang gabi. Ayan. Hello po lahat sa inyo mga kaibigan. At mamaya-maya po puputulin na po natin yung live natin. Kasi po ay mag-iisang oras na po.
Mag-shoutout po muna tayo sa mga pumunta po dito sa channel natin. At Evelyn PH Channel, GLTV Official, John Dolay Munar, ah, sino pa? Mga pumunta sa channel natin. Shoutout po lahat natin sa kanila. Siyempre, Daddy Frankie, Arthur Seya, Andrea de Channel, at sino pa? Bentot TV, saka si Mary Ann Galibuso, at sino pa ba? Ayan po mga kaibigan. At marami pong salamat po sa pagpunta nyo sa channel ko. Sana next time na punta natin kay Kuya Bal Santos Matubang ay makasama na ako. Oo, Daddy Frankie, sama ka na po sa sunod. Sama ka na po para po at kahit pa paano po mamit mo po siya. Mabait po siya sobra. At napakabait niya talaga. Talagang bilib po ako talaga doon. Simple lang po siya na super bait po siya. Kaya marami pong umahanga sa kanya. Kaya bilib na bilib po ako kay Idol Kuya Bal Santos Matubang. Ayan po mga kaibigan at salamat po sa inyo. Salamat po sa 45 minutes na kwentuhan po natin tungkol po dun sa update po dun sa pagpunta namin dun sa Lipa, Batangas. Maganda na pala dun sa Lipa, Batangas dahil maganda na yung mga ano doon, city. Maganda yung ano doon, yung Robinson. Dati pagpunta namin doon, wala pa yun eh. Pagdaan namin, napakaganda. Marami pong salamat sa pagpapadala ng 500. Sino kaya nagpadala nitong 500? Ba't hindi ko makita? Ayan. John Paul Dilion, shout out po. Hello sa iyo, John Paul Dilion. Shout out po dyan sa... Saan nga si John Paul Dilion? Caloocan. Caloocan po. Shout out po dyan sa mga barangay. Ay, City of Caloocan. John Paul Dilion. Tsaka kay Ate Elsa. Tsaka sa mga kapatid niya. Shout out po. Ayan, maraming salamat sa iyo. John Paul Dilion. Tsaka sa papa mo, shout out po. Ingat po kayo palagi dyan. Salamat sa pagpunta sa YouTube dito sa channel ko. Maraming salamat po. Ang sarap naman ito ng palipad May nagpalipad na naman Maraming salamat po sa nagpalipad. 500 pesos. Aba, napakasarap. Sana madagdagan pa to. May dagdag pa ba? Ayun no, palipad na sana. Sana all. Ayun. Salamat po, Boss Frank. Daddy Frankie. Ayan. Baka magpalipad si Daddy Frankie dyan. Malaki yan. Huwag yung subukan yan. Ibang klase magalit yan si Daddy Frankie. Ibang ano yan. Wag kaya nga pag yan yayain mo magtagay talagang hindi kayo anuhan yan. Hindi ka makakabangon. Shout out po, Daddy Frankie. Salud po ako sa iyo. At maraming salamat sa suporta mo sa akin. Paano ba magpalipad? Di ko pa alam magpalipad. Ayun. Daddy Frankie, wag ka na magpalipad. Baka masobrahan yung palipad mo sa akin magawa ng ano yan, 1,000 yan. Maraming salamat, Daddy Frankie.
At susunod, Daddy Frankie, tuturuan ka na magpalipad. Ayun, napakabait yan, Daddy Frankie. Ah, ano natin yan, tropa talaga yan. Elsa De Leon, shout out po Ate Elsa. Magandang gabi sa iyo. Lalong-lalo na po kay Kuya, shout out po kay Kuya, asawa ni Ate Elsa. Ayan. Kumusta dyan, Ate Elsa? Ingat po kayo palagi dyan. Shout out po dyan sa mga anak mo. Ayan. Ayan, salamat po, Daddy Frankie. Maraming salamat po. Kay John Paul, maganda gabi. Kay John Paul Buban. Wow, 500. Salamat po. Yay, 500 din kay Bibili, no? Aba, maraming salamat sa iyo, Bibilin Buni. At salamat sa pagbigay mo ng 500 pesos dyan. You're amazing. Ayan. Maraming pong salamat sa nagpapalipad po. At sa suporta nyo, maraming pong salamat. Nakakataba po kayo ng puso. Maraming pong salamat po sa sumusuporta sa Bicolano Elvin. Aba, naka 1K ako ngayon Wow naman. Sana all, sabi nga ng sana all. Ayan po mga kaibigan at kahit paano po ay nakapag-live po tayo at kahit hindi pa po tayo ganun yung kaalaman natin hindi pa po malawak, medyo hindi pa po tayo ganong sanay. Ika nga, pero masasanay din po tayo niyan. Sabi nga po, wala naman na wala naman na magiging grade 6 na biglaan. Dapat dadaan ka muna sa grade 1, di ba? Ayan, marami pong salamat dyan sa mga kaibigan natin dyan. Hello po sa inyong lahat dyan. Magandang gabi sa inyo. Share po dito sa YouTube channel natin. Share niyo po sa mga kaibigan nyo. At sana po at mag-ingat po kayo palagi at pagpalain po kayo ng Panginoon. Ayan. Ayan, maraming pong salamat sa 5 viewers natin, 21 thumbs up. Maraming salamat sa inyo. Salamat po sa mga nagpapalipad kay Marlene Buban, Bibilin, Bone. Maraming pong salamat. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa ngayon. Ayan po, especially po sa mga sumusubaybay ng mga viewers natin dyan na nagagandahan at nagagwapuhan. Ayan. Ayan po mga kaibigan, hindi na po tayo magtatagal. At mag-iisang oras na rin po tayo mga kaibigan. At sana marami pong salamat sa inyo sa mga sumusuporta sa Bicolano Elvin. Mag-ingat po kayo palagi at sana pagpalain kayo ng Panginoon sa araw-araw kung saan man po kayo naroon. At marami pong salamat sa suporta nyo. At sana po lagi kayong manood ng mga vlog namin, lalo-lalo sa mga kasama namin. Mag-ingat po kayo palagi. Ano na? Oo. 1 hour na po. Marami pong salamat sa inyo. At sana po ay bigyan nyo kami ng suporta at suporta sa amin. Maraming salamat. God bless po. Magandang gabi sa inyo. Ay, sana yun. Saan ka na pupunta? Sana yun pupunta. Wala naman. Sino ko nakalimutan? Tayo tayo.
Di ba sa dulo save oh? Atras mo sa gilid save. Saan? Ano, save mo. Saan kaya na ito? Slide mo na buwan sa gilid. Hindi siya pwede mag-slide pa kasi naka-live pa rin siya. Sana yung ano, pag gano'n ito. Hide user on this channel Yung also. pag ano. Ano ginawa mo? Hindi nga yung ano na pag ano. Yan ba kasi mo? Hindi oh. Hindi. Noon mo to. Noon yata. Ay, dito. Ay. Tayo. Ang pigitilang ka na, hindi mo kita. Hide user on this channel. Taman mo kasi ako. Ito naman. Ito naman gusto ko kasi. Ito na yun eh. Kasi, Arthur? ano kaya ito? Ano? Ba't tayo maglabas ng ano? So, Arthur? Pwede ba ni Mac mo ah? Pwede Mac mo si Gilbert? Oo, saan mo? Tawagin mo si Gilbert. Usap mo na muna dyan eh. Nilausap mo na kayo. Pupunta mo muna. Saan mo si Gilbert? Save na dito. Kasi naman, hindi mo kinatandaan. Tumaruan ka niya. Mas maralin mo ngayon mo. Kasi mga suporta yung mga anak. Kasi Walang cellphone si Jobert? Arthur na no? Arthur na lang. Hindi, wala kasi Arthur doon. Ano pa nga? Hindi ko pa rin si Kenneth. Kenneth? Lagi ko yung nag-usap din mo, friend. Ayan po mga kaibigan. At Tawagan ko na. hindi ko po ma-save to. Kasi, Tawagan ko. oo. Medyo, baka kasi maano lang itong ano ko. Ayun. Kailangan po ma-save. So yung kay Gilbert, kaya na Gilbert. Kuya Arthur. Hey, Antor, si Jobert nandyan? Hindi ko ma-save yung ano eh. Live. Yung live. Ay kasi yung live mo kasi nakatayo. Oo. Nakaset na yan, ano mo na yun, di ba may pipindutin ka dito sa dulo, sa kanan. Kasi yun. Alin ang nakaset automatic? Automatic na yun. Ayun lang. Okay na yun. Oo. Eh, Dapat sa susunod, sinabi ko sa iyo, nakapagilid ha. Ayun Kaya, Hello? oo. Inagay ko lang dun, save highlights nakalagay eh. Okay na. Automatic na yan. Automatic na yan. Oo. Pag ano mo yan, matik na diretso na yan doon sa YouTube mo. Ba't hindi ko ma-stop? O hindi daw niya may stop game.
Di ba may nakalagay dyan na sa kanan? Sa taas, ayun nga yung sinabi ko. Ay, oo nga pala. Ayun nga yung sinabi ko na nasa kanan. Pindutin